So hi guys, this is Chris Linis once again. Always remember, love and peace. Chris Linis ang iba-vlog natin guys kung ano yung mga pumasok na bago. Kasi almost ilang araw na boss? Pang-apat ngayon. So pang-apat ngayon boss. So ang nangyari, mas minabuti na ni boss na i-turn over sa barangay yung i-report. So blinater na niya sa barangay na turn over na namin. So eto po boss yung itsura niya, no? Baka mamaya. Ayan. Yan. So baka mamaya kasi guys, inano namin na in-advance na namin na isama na rito sa content namin kasi baka mamaya kinarnap to, e-bike napping, so baka ninakaw kasi kung iniwan doon so sana nagpaalam sila, so hindi talaga nila pansin na pagising na na lang nila, nakita nila na paglabas. Kasi lakas ng ulan noon. Ay, malakas yung ulan noon, so paglabas sila may ganito. Yan. So yan guys, so ito nga pala dahil nandito kami sa barangay, tinurn over na ni boss. So ang policy nila rito, 2 days lang po kailangan nyo makuha rito to. So kailangan nyo magdala ng certification ng pagkakabili nyo rito o yung may picture kayo na siyempre pag binili nyo ito, pinicturean nyo doon sa pinagbilihan nyo na shop. So kailangan yun o kaya magdala kayo ng agent na nasa shop na yon. ID nyo, valid ID. Tapos yung picture na katunayan kayo may-ari at saka yung resibo ng e-bike na to. Yan. So yan guys. And wow, ang tatak. Private yung nasa taas. Tapos pakita ko na rin yung sa harapan. So ano dito guys, bagong-bago yun, no? Bago. Bago siya eh. May ano pa sa Eto, may cover pa lahat kasi na guys, nakakapagtaka rin. So kami nag-iisip baka mamaya kinarnap talaga, no? Kasi bagong-bago. hindi na binalikan na. Yung nag-iwan doon, hindi na rin bumalik. 4 days. So eto siya guys. And wow. Yeah. Ayan si Boss Lito. So yun na. So ulitin ko nga guys ulit. Kunin nyo to rito kung kayo man ay nawalan. Patunayan nyo lang na may resibo kayo. Tapos resibo nito, picture. Tapos yung pinagkunan nyo na shop. So kailangan yun, importante. So eto guys, policy rito, 2 days lang na hindi nyo makuha. Ite-turn over to sa City Hall ng Caloocan. Sa North, Caloocan North, no? Caloocan. North Caloocan City Hall. Kasi may bago na nasa along Maynila. So yung nandito pa rin, yung dati pa rin, yung old na City Hall. 2 days lang guys, dito sa Barangay 183. Ayan, Barangay 183. Okay, comment down below. Sasamahan namin kayo. Daan kayo sa shop. Punta kayo sa shop. Then sasamahan namin kayo ni Boss dito na pumunta para makuha nyo to. So kung ngayon ay Sunday, Tuesday hanggang Martes, papayagan namin kayo na makukuha pa siguro. So kakasabi ka lang din mamaya. So yun guys, pinano lang namin. Ayan ulit. So sinama lang namin sa content. So always, sige lang.